Ano ni Chord naman? Na? Pag kasi kami na sandali. Wala kami attacker eh. Magaling sa harap si Sir ano eh. Si Sir Gab. So need session na kayo na ginagawin kita. Okay lang yun. Kasi pasing ko ni, kasi nag-clear na ng todo. Splash mo na. Ano? Sila yung... Let's dahil lang ah. Where do you wanna go? Oh. Bye, everybody. Rob! Bye-bye. Bye-bye. Private place. Kinagahin ako. Pasama naman. Bye, sis. Bye, Chilena. Bye. Okay. Ano lang, malabo lang naman. Let's worship the Lord! Habis talaga. 6:30. 6:47. Talaga ako minsan. Hindi, may time talaga na stop natin. Ayun na. Hindi. Sorry. Make everything one set. Wala pa ka. Dami na reaction. Ayan, tama. Ay, sayang. Bawal mag-away yung mag-jowa, ah.
Sorry, ang dami reaction. Nice, Lapitan! Stress ako sa kanya. When I express ako kaya parang kumagalaw siya. Kumain na. Pero like, it can be clear. Sorry, 2-7. Sabi mo, alam mo, alam mo. Hindi ba yun? Katay mo? O katay mo. Songer. Hindi ka nagsasalita? Grabe si Wet. Kanina pa yan. Tigil. Hindi na mapagod. Ayun, tunay na hindi na mapagod. Ano nga saan yung sipag mo, no? Alam mo ba? Lipat-lipat ka. Kaya? Ikaw ba? Ilang din yung booking tayo. Dito pero nagagaano na ako sa kanya sa sakit na shoulder.